So yun, Makawaray, nakakuha na akong ticket para Hakat Balugan. Ito yung ticket na nakuha ko, pang 8 tao. Upay nga adlaw mga kawaray, welcome sa munting channel naton Idmar Waray Motovlog. Yan ang adlaw Martis, makadikita ha Bicol Isarog Terminal, makuha kitang ticket para ha Samar or Tacloban. Salit at mga magbabakasyon para ha iyo ini nga video. May baruan nato niya na kung pira itong pasahe ikan dili hata Hakubaw ngadto Tacloban. Para hibaruan mo ang pamasahe, panoorin mo itong video nga dahil ito tapos. Tabuk na kita din ni Aurora, halin na kita Farmers, halin na kita itong Bicol Isarog Terminal. Di kita makuha man din ni Farmers. Tuman di na kita Bicol Isarog Terminal. Ako pa yung kulok mga kawaray. Di kita yan na Bicol Isarog Terminal. Di man ito mga napilang di pa uli Samar Liti. Yan mga kawaray. Ako pa yung kulok sir. Welcome sa Idmar Waray Motovlog. Chat ko lang. Nagpaalam ako kay sir nga mag-video ako din hiya ha Bicol Isarog Terminal lang. Kay makuha akong ticket liwat mga kawaray. I-share ko lahat iyo itong pamasahe yan na itong tagpira. Tika na kubaw nga ito ha Samar ng Liti. Ang biyahe niyo sir ngayon ba? Tugtog lang Tacloban. Oo. Bali mga kawaray, ang biyahe ni Ratikan na din hiya kubaw nga ito Tacloban. Tapos Amulat. May mga pabicol liwat kami. Bicol, Masbate, Tabaco, Legazpi, gayon Gubat, Sorsogon, Bulan. Damo nga ito yung biyahe. Oo, dapat biyahe ito. Mga Bicol Isarog, Piña Francia Tours, Legazpi Sejon, Pintados ang mga biyahe natin doon. Aton, Samar. So yun mga kawaray. Ister liwat mga kawaray, taga din ka sir? Calbiga. Oo. Sa Calbiga daw siya mga kawaray. Calbiga, Samar. Damo dito iton. Buaya. Grabe naman si sir liwat. Mabaksal kami at dito mabaksal. Baksal. Ako naman, mutyong ako, sakop itong Balugan, mutyong Samar. Pero itong Calbiga, sakop pagyapon ito, di ba? Yes, Samar liwat ito. Balugan, Hinabangan, Calbiga, Santa Rita, Tacloban. So yun mga kawaray, makali naman kita mabayad kita itong ticket, makuha kita ng ticket para Samar, para hibaruan niyo kung tagpira ka masahe. Sige sir, salamat sir. Okay, no problem. Salamat. Ito mga kawaray, yung mga kuha nila mga bus. Diman. Amo ito, ang mga biyahe nila din. Diman. Itong irabas damo. Amo ito mga kawaray, i-stel ko lahat iyo. Sige, damot mga pasahero nila nag-aabang nga uli Samar. Ayan. Naguhula ni Rambas nga mabiyahe na. So makadaan kita yan na itong counter para magbayad itong ticket. Kaya makuha ng ticket para Samar. Kay na akong duhang helper, mauli hira mga bakasyon. Ako, kung motor lang ako pag uli sa Samar. Bahin ako mga kapaturan liwat bugto ko. Magabas lahira pag tipasamar. So, nagna kita counter.
So yun mga kawaray, pipila tayo. Kuha na tayo ng ticket dito. Ayan siya. Amoy nit kuhaan itong ticket. Bicol Isarog Terminal, Cubao. Yan mga kawaray. Dito ang kahira dito. Ayan. So yun mga kawaray, ang pasahay na itong tikan diha Bicol Isarog ngadto kat Balogan 2,000. Tapos tikan didi gihapon Cubao ngadto Tacloban amo gihapon 2,000 lagi hapon. Tapos may dako nagpapayan ha ako na subscriber ko YouTube channel ko. Payan na niya kung tagpilang pasahay tikan Quezon Province ngadto Samar. Ang pamasahe amo lagi hapon 2,000 lagi hapon mga kawaray. So yun mga kawaray, ang pamasahe nato niya na tikan didi Cubao nga Tacloban 2,000, kat Balogan 2,000, Northern Samar 2,000 gihapon usala. Yan mga kawaray, amo ito pamasahe yan na didiha Cubao Bicol Isarog Terminal. Salamat.